Magandang araw po mga ka-i-rides. Nandito po tayo ngayon sa napakagandang farm plate. Located po sila sa Gabawan, Daraga Albay. At mayroon po silang entrance fee, 85 pesos for adult and 60 pesos for kids. At senior citizen po is 78 pesos. At meron din po sila rito mga pasalubong and souvenir items na pwede nyo po kayong mag-avail. At open po sila daily from 7 AM to 9 PM for weekdays, and for weekend is 7 AM to 10 PM. Pwede po kayo rito mag-camping, mag-bonfire, magpalipad po ng saranggola, at kung gusto niyo naman po mag-overnight, meron naman po sila rito mga rooms. Kapag nagutom naman po kayo, marami naman po sila rito pwedeng mapagpipili ang makakainan. At dito rin po matatagpuan yung pinaka maliit na chapel sa buong Pilipinas. At dito rin po matatagpuan yung kanilang pet cemetery. At kung gusto nyo naman po yung meron po sa inyong naghaharana, meron po silang live band from 5:30 PM to 8:30 PM. Pwede rin po kayo rito mag bird feeding. Ang oras po ay 7:30 AM and 4:30 PM only. Sigurado po lalo mag-i-enjoy po dito ang mga bata kasi meron po silang playground. At kahit po umulan dito, di na po kayo gaano mapuputikan kasi meron na po silang mga pathway. Sa mga di po alam kung paano po pumunta ng farm plate, pagdating nyo po ng sentro ng Daraga Albay, may makikita po kayo doon ng signage na to farm plate. Bali susundan nyo lang po yung arrow, sigurado po makakarating na po kayo ng farm plate. Maraming salamat po management and staff ng farm plate. At for inquiry and reservation, pwede nyo pong message ang kanilang FB page. At nagpapasalamat din po ako sa mga lagi pong nanonood ng aking mga videos. At lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.